Sarap. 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 Alright, good morning everyone and welcome back again to my channel. This is Gio Martin and you're watching to Gio Miller's Vlog. I'm so excited for today because magluluto tayo ng special and considered as one of my comfort food, which is, again, it's chicken feet. But it's not an ordinary chicken feet or paanong manok dahil gagawin natin super duper spicy chicken feet. Ayan. Nakabili ako sa community namin dito ng chicken feet. Minessage ko siya ng around 7 a.m. Nag-message na ako kasi nga pag 7 na, ubos na agad yon. So naka-order ako ng 1 kilo which is 120 pesos. Ang ginawa ko ngayon ay, ayun, pinakuluan ko muna para mas malinis ko siya kasi may mga nakakapit pa na balat, tsaka mas gusto ko mas cleanse siya, mawala yung salmonella, yung bacteria niya doon sa mismong chicken para at least sure tayo sa gagawin natin. So ipapakita ko ngayon yung mga ingredients at simpleng-simple lang guys, yung mga ingredients na gagamitin natin. So let's start now! And of course, our main ingredient is chicken feet. Ayan, as you can see, pinakuluan ko na siya. Tapos, meron pa siyang mga balat. Yung outer layer niya. So, kailangan ko pa siyang tanggalin, himayin isa-isa. Mabilis lang siyang lumambot. Then, yan ang ating main ingredients. Kailangan siyempre hindi mawala. We have here the onion, garlic. We have lots of chilies. In-slice ko na siya. Then, pamintang buo. Pwede din ground pepper ba yun? Whole pepper kasi to. So, lalagyan ko rin siya later ng ground pepper. Then, we have vinegar and soy sauce. Konti na lang. Bibili ako sa tindahan. Wait lang. Diyan ko din kinuha yung chili niya para nag-dip na yung vinegar. So, ayan. Para super anghang. Then, we have homemade chili garlic by Oshos Special. Super anghang. Oh my God, excited na ako. So, yan yung mga may ingredients natin. Baka later, lagyan ko na din siya ng konting sugar. Let's see kung may pupush natin yon. So, pag kinulang tayo ng vinegar, we have lots of vinegar here. From Dato Puti, Sukang Ilocos, Sukang Tagalog, Pinoy Spice, and Sukang Pula. Aha. Ito na ang ating chicken feet. Pinakulan ko na, so itatapo ko na yung water. May nalaglag, OMG. Wait. Ilaglag ko na lang kaya. Nakakaya naman. So, kailangan natin tanggalin yung mga outer layer na skin. Ang dami pa. Ang lambot na. Sorry, sumasama yung laman. Ayan, madali na siya matanggal kapag napakaluan niya na. Aray ko po. So, ayan. Tapos na nating tanggalan ng balat ang ating chicken feet. Ready to cook. Excited much. Ayan. Painitin natin ang pan. Mainit na siya, pero ang gagamitin ko ngayon ay ating gagamitin natin chili garlic oil. Super anghang talaga. First, I have to put the garlic. Ilalagay na natin ang ating chilies, sliced chilies.
Kasi gusto ko yung super anghang talaga. Mahilig ako sa maanghang. So, ilalaban na natin yan. Spicy chilies. Spicy chilies! Ba't kayo nag-aaway? Nilagyan na natin siya ng soy sauce. Para medyo mag-caramelize siya. Hindi ako ganun kadami mag-soy sauce. Then, vinegar. I-add na natin yung vinegar. Add tayo ng konting sugar. And finally, i-add na natin ang ating chicken feet. Oh my God, sobrang bango ng amoy nung inigis ako. So, ilagyan na natin, bilisan natin. Dapat mahina lang yung apoy para hindi madulog yung chicken. Yung. At haluin natin siya para yung ingredients magsama-sama na siya together. Natin ang ating whole pepper. So this time, add tayo ng soy sauce. Oh my God, ang bango. Kasi sobrang kulang ng soy sauce na ilagay natin. Hintayin lang natin siyang mag-caramelize. Then, ito na ang ating. Okay. Oh my God, sobrang bango na. This time, lagyan natin siya ng chili garlic. Kinukuha ko yung paste niya para sobrang anghang. Okay. Then, haluin na natin siya. Bango! Sobrang bango, promise. Then, dahil nga super duper spicy chicken feet ang ating gagawin, mag-aalba tayo ng Duper red chili hot sauce. Kakayanin kaya? Let's see. Ayan. OMG. Super anghang nito. Then, let's add some chili powder. Hindi pa tapos, guys. Amoy ni Taiga yung niluluto ko. Maanghang. Oh my God. Ah. So, kailangan, once na naluto na yung kanin, o yung rice na niluto nyo, make it sure na haluin nyo na siya para hindi natin siya isa-serve ng buo. Diba? Kadalasan kasi sa atin, sinaserve natin siya ng buo-buo or ini-slice natin, which is hindi dapat siya ganon. So, dito pa lang, halo na natin. So, nagmo-moist, nag-evaporate na yung mga excess water. Excess water! Ayan, para hindi siya maging malata. Alright, so it's the Kiwan time dahil ito na ang ating super duper spicy chicken feet! Excited na ako. Actually, hindi ko siya tinikman. Tansyahan lang yung luto, yung paglagay ng ingredients, paglagay ng hot sauce, ng soy sauce, ng vinegar, ng chili, at kung ano-ano pa. So, ganun talaga kapag nakasanayan mo na, tansyahan na lang, i-estimate mo na lang kung
saktuhan ba yung lasa nun o hindi. Then tikman na natin siya. Ngayon na natin malalaman kung masarap ba ang pagkakaluto ko. So naglagay na rin tayo, of course, ang side dish dyan. May garnish tayo ng cucumber and tomato para hindi ka naman maumay. Then we have, of course, cucumber, water cucumber, then banana. That's all. And a plain rice, yun lang, para ma-judge na natin kung gaano kasarap or hindi masarap ang aking niluto. Kanina pa umiiyak si Taiga kasi gustong-gusto niya nang makatikim ng chicken feet yung niluto ko. Pero bawal kasi sa kanya to. Dahil nga meron siyang garlic at onion at sobrang anghang. So hindi siya pwede. Magtiis na lang siya. Magtiis na lang siya. Well, try na natin. Parang hindi siya dapat nilagyan. Pero yung sauce muna. Ayan, malagkit na yung sauce niya. Ibig sabihin, medyo lumamig na because yung collagen na nanggagaling doon sa chicken feet, ayun na siya. Kaya sobrang, and cartilage. Maanghang. Malamang, maanghang. So, aking sauce pa lang. Parang hindi dapat siya lagyan ng. Hindi siya gamitin ako tiyan daw. Dapat siya kinakamay. So let's try this. Tikman natin ang sauce. Ang sarap. Ang anghang! Parang napunta lahat muna sa lalamunan ko yung anghang. Pero ang lasa niya, I mean, yung nag-caramelize na yung soy sauce, yung toyo niya. Tapos parang nagkaroon na ng lasa ng vinegar. Parang nagkaroon na siya ng lasa ng vanilla. Then nilagyan ko pa kasi siya ng sugar. So ang creamy, ang yummy. Wow, ginajudge yung sariling luto. Eh bakit? Luto ko to, so I had to taste this. At hindi siya ganong kalabsak. Ang tender pa rin ng meat niya. Sana kayanin ko. Hindi ko na kayanin yung kanina din ako kasi sobrang anghang niya. So ganito pag kumain, dapat kinakamay din sisimutin niyo siya. Yung buto, asin buto na lang matitira sa kanya. Ang sarap. At certified na malinis kasi ako yung nagluto, or kung kayong gagawa, make sure na banlian nyo na muna siya at linisin mabuti para ma-assure nyo na walang chismis. Walang chismis, ganon. So isang kilo yung binili ko, 120 pesos. Parang piling ko ako ubos nito, kaya ko ba? Pabutin ko hanggang bukas. Pero parang hindi na. Ang sarap niya. Tapos, ano yung sauce niya lang. Then, cucumber, dip nyo lang siya sa sauce. Wait lang. Umiyak na yung pusa ko. Yan siya. Bakit tatlo na lang yung daliri mo? Apat dapat to. Namiss ko talaga kumain ito kasi nung last vlog ko, nasa apartment pa ako sa Makati nakatira. I think that was August. Ngayon, nag-crave talaga ako. Then, ngayon lang ako naka-order. November 29 pa ako ma-order dun kay ate. Pero ngayon lang siya nagkaroon kasi nga lagi ako naubusan. So, ginawa ko na siyang 1 kilo. Ang sarap. Umiyak ang pusa ako. Gusto niya kumain. Naaman niya adobo ko. May isa pang recipe na gusto ko, yung Chinese chicken feet, yung nabibili sa mga Chinese restaurant. Sobrang mahal ng order. Pero alam ko na kung paano siya gawin. Na-search ko na.
Well, maybe next time, itatry ko yon. Pero mas nag-crave talaga ako dito sa chicken feet adobo. Sarap pa may cucumber. Oh my god, panalo yung cucumber. This is one of my comfort foods, so happy ako dito sa gantong pagkain. Kasi sa mga bagay, hindi na ako maarte. I mean, at the same time, healthy siya for me kasi as you grow older, hindi na naman nagproproduce yung katawan mo o hindi ng collagen o hindi naman tayo nakatake ng mga pagkain na may collagen, so it's healthy because rich in collagen yung chicken feet na to. So, at the same time, masarap at healthy pa. So, ayun guys. Thank you so much for watching. Thank you so much for my cooking show. So, kung may mga idea kayo na gusto nyong i-share sa akin, comment lang kayo below. At kung ano yung mga recipe na gusto nyo pang ipaluto, at gusto nyo i-try, para maluto ko, sige, comment lang kayo dyan guys. Thank you so much for watching. If you do like this video, ang hanga. Sorry. Isip po na ako. If you do like this video, please like, share, and click the bell button for more videos and update. Thank you so much guys. This has been Gio Martin saying God bless and keep safe everyone. Happy holidays!